DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH ang isa pang magandang dula, May Pangako, ang bukas. Grabe ka naman magbiro, Lord. Ganyan ka ba talaga? Mahilig ka ba sa mga sorpresa? Bakit naman ang pinakamahalagang tao pa sa buhay ko? Bakit siya? Dapat ako! Sana ako na lang! Sana ako na lang! May Pangako, ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako, ang bukas. May Pangako, ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako, ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ika-4 na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sana Ako Na Lang. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako, ang bukas. Ano nangyari sa anak ko? Akala ko nasa Canada ka. Bakit naririto ka? Sagutin mo ang tanong ko. Ano nangyari sa anak ko? Oh, sige. Sige, anak. Pa, ikaw ba yan? Oo. Ako ito, anak. Nananaginip ba ako? Hindi. Hindi ka nananaginip. Totoo ito. Umuwi ako. Umuwi ako para sa iyo. Pa, Kumusta ang pakiramdam mo? okay naman ako. Lalabas na ako ng ospital bukas. Anak. Anak ko. Huwag kayong mag-alala. Sabi ng doktor, gagaling ako. Gagaling ako pa. Lalo na ngayon, naririto ko na. Kompleto na tayo, di ba? Kompleto na ulit tayo pa. Totoo bang nag-resign ka na sa trabaho? Wala mag-aasikaso kay Sik. Dapat nga, nung pa ako nag-resign eh. Dapat mas pinagtuunan ko ng oras at atensyon ng mga anak ko. Ngayon, pakiramdam ko, huli na ang lahat. Huwag kang mag-alala.
Ako nang bahala sa lahat ng gastusin niya. Ipagagamot natin siya. Hindi ako papayag na hindi siya gumaling. Danilo, masyado ba tayong naging makasarili? Melda, Masyado tayong naging abala sa paghahanap buhay para maibigay ang lahat ng pangangailangan nila. At matyak na mayroon sila magandang kinabukasan. Pareho nating inakala na kapag mayroon tayong sapat na pera, maaari nating kontrolin ang kapalaran ng ating mga anak. Pero ngayon, eto tayo. Nasa harap ng isang hindi inaasahang pagsubok. yan din ang iniisip ko habang nasa eroplano ako. Naalala ko. Napansin ko umuubo ng sisiki. Pero akala ko ordinaryong ubo lang. Sinabihan ko lang siya uminom ng gamot. Wala akong kaalam-alam. Sintomas sa palayo ng sakit niya. At nang minsan nagkasagutan kami ni Mary Ann, isinumbat niya sa akin ang mga pagkukulang ko bilang isang ina. Nagalit pa ako. Pero ngayon ko napagtanto, totoo naman ang lahat ng sinabi niya. Mula noon, wala na akong ibang inatubag kundi magtrabaho. Punahin ang mga pagkakamali nilang magkapatid. Ngayon, tinatanong ko ang sarili ko. Naging ina nga ba ako sa mga anak natin? Pareho tayo nagkulang sa kanila. Tama ka. Pareho nating inakala na marangyang buhay ang kailangan ng mga anak natin. Pero ang katotohanan, tayong dalawa. Ang ating presensya, ang ating pagmamahal at pag-unawa, ang kailangan nila. Ang hiling ko na lang ngayon, sana hindi pa maging huli ang lahat para sa atin. At para maiparamdam natin sa kanila ang pag-aaruga at pagmamahal ng isang magulang. Happy birthday to you. Happy birthday, ate. Thank you. Happy birthday, Mary Ann. Oh, sige na, i-blow mo ng candles mo, anak. Okay, blow. Ayos! Oh, mamaya buksan yung mga regalo namin sa inyo, ha? Kumain na muna tayo. Mabuti pa nga, Tito. Kanina pa ako nagugutom kaya. Ate, patikim ako ng cake. Okay. Sige. Pag-i-slice kita. Sandali lang. Oh, Rian. Thanks, Tita. Maupo ka na rito sa tabi ni Mary Ann nang makakain ka na ng maayos. Ay, Si Doc! si Doc. Doc, pasok! Tuloy! Ako, mukhang sakto ang dating ko ah. Galing mong tumiming, Doc. Ako pa ba? Ilang beses nang may nagbe-birthday dito sa ospital. Kaya kabisado ko na ang amoy na natitrace ko agad. Sige na, Doc. Kain na. Oy, thank you ha. Sige, kumusta ka na? Dok, Ready ka na ba sa chemotherapy mo sa Makalawa? ready na ako, Dok. Yun, very good. Excuse me. Pwede, wag muna nating pag-usapan yung tungkol kay CK ngayon. Sorry, Marian. O nga naman, si Tito at Tita na lang ang pag-usapan natin. At bakit? Isang taon na mula na ma-ospital si CK. Sa bahay niyo na rin uli, umuwi si Tito Danilo. So, nagkabalikan na ba kayo? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Si Kay,
Ayos na ba pakiramdam mo? Oo, ate. Mabuti naman. Oo nga pala, may dala akong Shield Bath Soap. Maligo ka today ha, kahit nandito ko sa ospital, para mapreskuhan ka. Oo. Siguro, nasasanay na rin ako rito sa ospital. Mag-isang taon na rin akong pabalik-balik dito eh. Bilib nga ako sa tapang mo. Kailangan kong maging matapang kung gusto kong mas makasama pa kayo ng mahabang panahon. Kaya nga, kapag nanumbalik na ang lakas mo, pwede ka na raw uling mag-aral. Kahit na homeschool na lang muna. Oo. Gusto kong maranasang graduate. Makahawak ng diploma. Oo, mangyayari yan. Gusto kong matupad ang mga pangarap ko. Tuto pa rin natin ang mga pangarap mo. Te, Hmm, salamat ha. para sa ano naman? Palagi ka na lang nagpapasalamat sa akin. Sa lahat. Salamat kasi naririyan ka. Kung wala akong kapatid na kagaya mo, baka matagal na akong sumuko. Alam kong kasama kitang lumalaban, kaya mas tinatatagan ko ang kalooban ko. Mula noon hanggang ngayon, hindi mo ako iniiwan. Meron ba akong choice? Malamang wala. Kasi ako lang naman ang kapatid mo eh. Kaya nga, tama. Oh, wait. Gusto mo manood tayo ng movie ngayon? Sige ate. Okay, sige. Sina mama at papa, okay na ba ulit sila? Ano sa tingin mo? Kung magkakabalikan sila at mas magiging maayos ang pagsama nila dahil sa nararamdaman ko, mas matutuwa ako. Siguro nga, itong dahilan kung bakit binigyan ako ng ganitong karamdaman para mabuo tayong muli. Dok, ano nangyayari sa anak ko? Calm down, ma'am. I'm on my way. Titingnan ko kung anong problema. Pero maaaring isailalim na natin siya sa operasyon. Ano? Dok, gawin niyo ang lahat. Iligtas niyo ang anak ko. O siya, maiwan ko muna kayo. Danilo. Diyos ko. Paano kung may masama mangyari sa anak natin? Huwag kang mag-isip ng ganyan. Halika, doon tayo sa chapel. Manalangin tayo. Teka, si Mary ang tatawagan ko. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, sige ma. Oo, papunta na ako dyan. Bye! Bibilis ako patakbo nitong kotse ko. Oh God, iligtas niyong kapatid ko. Hindi ko makakaya kung mawawala siya. Huwag niyo siyang kunin ngayon. Huwag muna, hindi pa kami handa. Hindi pa kami handang mawala sa CK. Oh, teka, ang preno! Bakit hindi ko makagat ang preno? Hindi! Okay na siya. Naoperahan na naman siya. Kailangan lang obserbahan. Mas kailangan na maging maingat ngayon sa kanya. Salamat, Dok. Maraming salamat. Oh, maiwan ko muna kayo ha. Imelda! Oh, bakit? Imelda! Si Mary Ann! Mary Ann? Bakit? Ano nangyari kay Mary Ann? Ano nangyari kay Mary Ann?
anak ko. Bakit kailangan magkasabay-sabay sila sa ganitong sitwasyon? Panginoon, nakaligtas na ang bunso namin. Ngayon naman, ang panganay namin. Nakikiusap kami sa inyo. Huwag mong kunin sa amin ang sino man sa kanila. Marian, anak, lumabang ka. Hindi ka maaaring mawala. Hindi ka maaaring mawala. Kung dahil sa mga kasalanan namin, kaya nangyayari ito sa kanila. Diyos ko, humihingi kami ng tawad sa inyo. Patawarin niyo kami. Kami na lang ang parusahan ninyo. Huwag na ang mga anak namin. Huwag ang aming mga anak. Ate, Anak, ang papa mo ito. Asan ako? Nailipat ka na rito sa kwarto mo. Ligtas ka na. Nagkaroon ng impeksyon kaya kailangan kang operahan. Si Mama, Nasa labas. si Ate. Gusto kong makita si Ate. Ah, Napanaginip ako siya bago ako nagising. pupunta siya rito mamaya. Sige na, magpahinga ka na muna. Pa, Bakit, anak? sorry Bakit ka nagsusorry? Kasi nahihirapan kayo dahil sa akin. Oh, Sorry kung mahina ang katawan ko. Sorry kung sakitin ako. anak, huwag kang magsasalita ng ganyan. Ano ka ba? Walang may gustong mangyari sa iyo ito. Ang tandaan mo lang, naririto kami. Naririto kami para sa iyo. Kaya magpalakas ka. Marian. Bakit naman ganito? Marian, anak. Bakit mo kami iniwan? Hindi ba ako nakakahingi ng tawad sa iyo? Sa lahat ng mga pagkukulang ko. Hindi ba lang ako nakapagpasalamat sa lahat ng mga sakripisyong ginawa mo para sa kapatid mo? Sa lahat ng pagpuno mo sa mga pagkukulang namin ng papa mo. Paano ko natanggapin ang pagkawala mo? Kung ganitong hindi mo man lang ako nabigyan ng pagkakataong bumawi sa iyo. Napakasakit. Sakit. Napakasakit, anak. Hindi namin napaganda nito. Tita Imelda. Rian. Wala na si Mary Ann. Wala na ang panganay ko. At ang dumudurog sa puso ko ngayon. Paano ko ito pagtatapat kay CK? Paano niya tatanggaping wala na ang pinakamamahal niyang kapatid? Paano nga ba tatanggapin ni CK na wala na ang kanyang ate Mary Ann?
Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin, James Quaton, Chiquit del Carmen Amor, at si Phil Cruz bilang CK. Dilapatan ng tunog ni Jerry Butiak. Sa musika ni Buboy Sanog. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at madamdaming huling kabanata ng kasaysayang ito. Sana ako na lang. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako. Ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH ang isa pang magandang dula, May Pangako, Ang Bukas. Grabe ka naman magbiro, Lord. Ganyan ka ba talaga? Mahilig ka ba sa mga sorpresa? Bakit naman ang pinakamahalagang tao pa sa buhay ko? Bakit siya? Dapat ako! Sana ako na lang! Sana ako na lang! May Pangako, Ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako, Ang Bukas. May Pangako, Ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako, Ang Bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sana Ako na Lang. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako, Ang Bukas. Nailibing na si Mary Ann. Walang araw na hindi siya hinahanap sa akin ni CK. Danilo,
Sabihin na natin sa kanya ang katotohanan. Wala akong lakas sa loob na gawin yan. Mas lalo siyang masasaktan kung pagtatagalin pa natin ang lahat. Oh, Diyos ko. Napakabigat naman ang mga pagsubok na binibigay niyo sa amin. Sunod-sunod. Sabay-sabay. Bakit naman ganito? Pakiramdam ko, naghihingalo ng puso ko sa sakit. Napakasakit ang mga pinagdaraanan natin ngayon. Maging ako. Hindi ko rin maunawaan kung bakit sa atin kailangang mangyari ito. Napakalaki ba ng kasalanan natin sa Panginoon? Kaya pinarurusahan niya tayo ng ganito. Pero humingi na tayo ng tawad sa Kanya, hindi ba? Hindi ba marunong magpatawad ang Panginoon? Bakit pa ulit-ulit niya sa ating pinaparamdam ang sakit at pagdurusang ganito? Ma, Pa, asan ba si Ate Marian? 2 linggo na siyang hindi bumibisit sa akin, Bakit ba? Kung nagsawa na siyang alagaan ako, okay lang naman. Ang gusto ko lang malaman ng totoo. Sige. Alam mo kahit kailan, hindi magsasawa at mapapagod ang ate mo na alagaan ka. Ikaw, higit kanino man ang nakakaalam kung gaano ka kamahal ng kapatid mo. Pero nasan siya? Bakit hindi ko siya nakakikita? Bakit hindi niya ako dinadalaw dito? Anak, patawarin mo kami kung hindi namin kaagad sinabi sa iyo. Natakot kami ng mama mo na makaapekto sa recovery mo kapag sinabi namin sa iyo ang nangyari sa ate mo. Ano bang nangyari kay ate? Sige. Ma, Pa, anong nangyari kay ate? Wala nang ate mo. Wala na? Anong wala na? Nung inooperahan ka, inooperahan din ang ate mo dahil na-aksidente siya. Pero hindi siya nakaligtas. Pa, ano ka ba? Huwag ka namang magbiro ng ganyan. Teka, nananaginip ba ako? Nananaginip lang yata ako. Sige, sorry. Sorry, anak. Sorry. 1 linggo na mula nung inabing namin ang ate mo, sige. Hindi totoo yan. Hindi pwede. Hindi siya pwedeng mawala. Anak. Nangako siya sa akin na hindi niya ako iiwan. Sige. Hindi pwedeng mawala si ate. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ayan ang puntod niya, anak. Ate Marian, bakit nandyan ka? Di ba dapat ako? Ako dapat ang naririyan. Ako ang may malubang sakit. Ako ang may taning ang buhay. Ako ang inaasahang mawawala, hindi ikaw. Pero bakit ikaw ang naririyan?
Hindi ka dapat nariyan, ate. Grabe ka namang magbiro, Lord. Ganyan ka ba talaga? Mahilig ka sa mga sorpresa. Bakit naman ang pinakamahalagang tao pa sa buhay ko? Bakit siya pa? Dapat ako. Sana ako na lang. Sana ako na lang! CK, you need to eat. Kailangan mo magpalakas. Hindi pa tayo tapos sa chemotherapy natin. Mamamatay din naman ako. Hindi ba, Dok? We are trying to prolong your life. Paraan pa. Hindi ko alam kung anong eksaktong nararamdaman mo ngayon, CK. At alam kong cliche na rin itong sasabihin ko sa'yo. Pero sana pakinggan mo ko. Mahal na mahal ka ng ate mo. May mga pagkakataon noon na pinupuntahan niya ako para pakiusapan na gawin ko ang lahat para madugtungan ng buhay mo. Hindi niya gustong mauna sa'yo. Tsak, hindi niya gustong mawala dahil gusto niyang damayan ka. Pero wala tayong kontrol sa buhay natin. Hiram lang ang buhay natin. Pinahiram lang sa atin ng Panginoon. At kung gusto niya itong kunin, kukunin niya to. Gayunpaman, huwag mo sanang isipin na wala ng saysay ang buhay mo. Hanggang humihinga pa tayo, may purpose pa tayo sa buhay natin. Kaya sana, huwag mong sayangin ang pagkakataong ito. Mabuhay ka, kahit hindi para sa sarili mo. Kahit para kay Mary Ann. Dok. Kung sakali mang nakikita ka niya ngayon mula sa langit, tsak malulungkot siya kapag nakita niyang sinukuan mo na ang labang nais niyang ipanalo mo. Kaya sana, lumaban ka, CK. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, heto na ang grocery ninyo. Inutusan ako ni Tita Imelda. Bumili ako ng malaking smart dishwashing dyan. Tsaka heto may bagong download akong movies dito sa flash drive. Manood ka hanggang gusto mo. Thanks, Ate Rian. Ano, kumusta ka na? Okay ka na ba dito sa bahay? Oh, mas maayos na ang pakiramdam ko ngayon. Mabuti naman. Magsa-start ka na raw mag-homeschool. Oo, Mabuti naman. Ate Rian, Bakit? birthday bukas ni Ate Mary Ann. Pwede mo ba akong tulungan? Sure. Bakit? Anong gusto mong gawin? Wow! Ang ganda nitong kwarto ng ate mo, Ikaw ang gumawa nito? Hindi ka ba napagod? Bawal kang mapagod ng gusto. Okay lang ako, Ma. Nagpatulong ako kay Ate Rian. Buhay na buhay ang kwarto ni Mary Ann. Kapag malungkot ako, gusto ko dito ako pupunta. Pakiramdam ko, naririto lang palagi si ate. Sige. Kapag sakaling
Mamamatay Ano na ka ako, ba? Bakit ka ba nagsasalita ng ganyan? Mangyayari naman talaga yun. Mas mainam kung nakahanda na tayong lahat. Maaring hindi ngayon. Hindi sa susunod na taon. Pero alam kong mangyayari yun. Gusto kong dito niyo ako iburol. Dito sa kwarto niya. Sige anak. Namimiss ko na si ate, ma. Miss ko na si ate. Sige. Pero tama si Dr. Bart. Kahit wala na siya, kailangan ko pa rin ipagpatuloy ang laban ko. Kahit hindi para sa akin, kundi kahit para man lang kay Ate Marian. Pupunta ka na sa trabaho, Danilo? Kumain ka muna. Hindi na. Sa trabaho na lang ako kakain. Nagluto nga ako ng maaga para makapag-almusal tayo ng sabay-sabay. Imelda, Danilo, iuwi mo na rin dito lahat ng damit mo. Dito ka na uli tumira. sigurado ka ba? Ayoko na magsising muli. Kaya nung nawala si Marian. Kaya ngayon pa lang, gusto ko nang humingi ng tawad sa lahat ng mga pagkakamali at pagkukulang ko sa inyo. Hindi lang naman ikaw ang may pagkakamali at pagkukulang. Ako rin. Hindi pa naman siguro huli ang lahat. Kahit ilang taon na lang natin makakasama si Siki. Gusto ko maiparamdam man lang sa kanya kung paano magkaroon ng isang maayos na pamilya. Tama ka. Huwag natin sayangin ang pagkakataong ito na maiparamdam sa kanyang naririto tayo para sa kanya. O, kumusta na, CK? Mas magaan na pong pakiramdam ko ngayon, Doc. Maayos nga ang result ng mga examinations mo. Kaya tuloy-tuloy lang tayo sa medications, ha? Opo. Maraming salamat, CK. Ako pong dapat magpasalamat sa inyo. Salamat po sa lahat ng reminder sa akin. Alam mo, masaya akong makita kang ganito. Mas maaliwalas na ang mukha mo. I-message mo ako anytime, ha, kapag may tanong ka. Kapag may nararamdaman ka at kapag gusto mo ng kausap, nandito lang ako. Alam niyo, Doc, pakiramdam ko, naririnig ko si Ate Marian sa inyo. Naku, masyado akong malayo sa ate mo. Napakabuti niyang kapatid. Napakapalad mo na nagkaroon ka ng kagaya niyang kapatid. Sayang, kung naririto lang sana si ate. Oh, kakain na po, tita, tito, CK. Korean, thank you. Thank you sa pagluluto. No problem, tita. Ito na nga lang ang ambag ko para sa birthday ni CK eh. Thanks, Ate Marian. Hindi ka nagbabago. The best cousin for life. Huwag mo nga akong binobola dyan. Hindi ah. O, tara na, kumain na tayo. Okay. Kain na po tayo. Ay, teka, maglagay tayo ng plate dito. Bakit? May iba pa bang kakain? Si ate. Para kay ate pa. Ay, oo nga pala. Sa tuwing kakain tayo, palagi tayong maglalagay ng extra plate for her. Hindi lang natin siya nakikita ngayon, pero kasama natin siya. Dahil naririto siya sa puso natin. Kung naririnig ka ng ate mo, Jack, tuwang-tuwa na naman siya. O siya, kumain na tayo. Oh, heto po ang ulam.
Happy birthday, CK! Thank you. Happy birthday, anak. Ano ang wish mo ngayong birthday mo, CK? Gusto kong maging masaya sa bawat araw na ibinibigay ng Diyos. Gusto kong makita ang kagandahan sa bawat pagsubok na ibinibigay sa atin. Ganun sa akin si Ate Mary Ann. Kahit hindi gaanong magandang mga naranasan ko noon, pero dahil kasama ko siya, marami akong masasayang alaala. Kaya mula ngayon, gusto kong maniwalang kahit mahirap at lubhang madilim ang mga dumarating na gabi, alam kong may pangako ang bukas. Sumainyo, mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayan na alam po naming inyong kinalugdan at kinapudutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Sana Ako Na Lang. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin, James Quaton, Chiquit del Carmen Amor, at si Phil Cruz sa papel na CK. Tilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labaron at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.